Okay, so yan guys, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Camarines Sur Police Provincial Office. Dito po sa Concepcion Grande, Naga City, na kung saan kung inyo pong makikita sa ating likuran, ito po yung trade fair na ginagawa ng ating mga kapulisan dito po sa Camarines Sur Police Provincial Office. Kasali po dito yung iba't ibang mga nagtitinda sa iba't ibang mga probinsya and sa iba't ibang mga bayan dito po sa Camarines Sur para may promote yung kanilang mga products, ano po, gaya nung mga agricultural products. Itong tatanungin natin kay sir, yung Spanish style sardines, ano, medyo ano kasi siya, parang medyo kakaiba. Ito po ang produkto ni sir, yung Spanish style sardines. So anong style nga ba ito? And na-export na po na ito sa ibang bansa, ano guys. So itong tinatawag na Spanish style sardines, ano yung proseso ng paggagawa nito para malaman natin ano kay sir na Glenn. Okay, so ito guys yung ano, yung mismong area dito po sa Camarines Sur Police Provincial Office. Ito yung ano, may mga Thailand products. Ito, mga Thailand products. Ano po, mga organic soup. Soup. Organic soap, may saging. Ito guys. Ito yung pag-celebrate ng 27th Police Community Relation Month Celebration dito sa ating lugar. Kaya ito yung ginagawa dito sa ano, sa CSPPO. So may kanya-kanyang mga paninda. Ito may talong, ano, talong. Ito may sweet corn, chili paste. Dito guys. Pero ito yung ano, medyo kakaiba rin. Ito yung Apings sardines, Spanish style sardines. Hello sir, magandang umaga po. Shout out. Baka may gusto ka sir na ipa-shout out sa ating mga kababayan, yung mga subscriber po ng ating vlog, itong Pangkabuhayan Vlogs. Kayo dito sa Concepcion at may bazaar ngayon, mga local product ng Naga City. Okay. Sir, Apings food products. Bakit sir Apings? Anong history nito? Pangalan ng anak ko. Ano ba? Pangalan ng anak ko. Anak mo. Okay. Tapos yung mga produkto natin, Spanish style sardines. May 8 variety flavor po yan. And may mga gourmet din akong tinda tulad ng toyo, may bagoong, may crispy garlic. Okay, crispy garlic. Ito guys, ano, diba yung mga products ni sir. Sir, napagalaman namin parang nag-import na kayo or something nag-export po ng produkto? Hindi pa, may mga OFW na kumukuha ng product ko saka dinadala sa Europe saka sa Dubai, sa Middle East. Okay. Tapos ito pong ano, tuyo. Ay, sardines pala, sardines. Spanish style sardines. Sir, bakit ginagawa natin po ito? Anong napag-isipan natin para gumawa po ng Spanish style sardines? Kasi po, dati po akong kusinero sa barko. Marinero ka pala, sir. At nagka-pandemic, at nag-innovate ako ng mga product, yun, pag-eksperimento, sa bumili ng canner, at kaya nakagawa din ng product na Spanish style sardines na may 8 variety. Sir, pwedeng malaman anong kailangan para magkagawa po nitong Spanish style sardines? Bibili muna kayo ng pressure canner. Pressure canner. Opo. Tapos lalagyan ito buti. Ayan. Saka isda. Anong isda, sir? Tamban. Tamban.
tamban talaga, sir. Hindi po ibang isda. Pwede naman, kaso mas maraming tamban dito sa Bicol, lalo na sa Sorsogon. Pinipili ko lang dito yung raw materials sa local market ng Naga City. Magkano naman, sir, yung ganito? Yung ganito po. Ayan, tanglad flavor, 135. 135. Tanglad flavor. At ang lad, lemongrass guys, lemongrass flavor. Tapos may corn oil. Ay, original. Api. Lemongrass tapos mga ilang buwan naman, sir, bago mapanis yan? 2 years. Kasi kuha na din ako ng FDA. May license to operate na din po ako. And na-test na din nila na 2 years yung 2 years? opo. 2 years pala ito, guys. Ano? Bago mapanis. Pares ito, sir, 130 pesos. Ang olive oil, 155 ang olive oil. 155. 155. Pag-preserve dito, sir, anong proseso para ma-preserve? Pag-proseso din nito, mahirap din. Dapat sanitize lahat ng gamit mo and gagamit ka ng pressure canner na may gauge. Pressure canner na lang. May gauge. Gauge? Oo. So may mga gamit ka talaga nito, sir? Opo. Namuhunan ka sa mga gamit? Medyo may kamahalan yung mga gamit. Yung pressure canner kakahalaga ng 50,000. Okay. So hindi pala madali, sir, yung ano, yung pagproseso pala nito, ano. Ano ba ito, sir? Parang dito sa Bicol, ilan lang kayong gumagawa nito? Sa ngayon, ako lang ang gumagawa ng ganito. Kasi usually yung product nito Mindanao, Dipulo. Mindanao, Dipulo. Yun ang mga... Dito sa Bicol, parang ilan lang, ano, sir? Ilan lang ngayon ang gumagawa. Saka yung quality, Parang dito kasi, sir, sa Bicol, parang yung pag sinabing tuyo, kumbaga talagang tinatangkilik po dito sa Bicol. So ito yung ginagawa mo, sir, parang iniba mo yung lang style. ang tuyo na ginagawa, sarili kong gawang tuyo yan. Kasi napakontrol ko yung alat, may machine din ako na panggawa ng tuyo para iwas langaw, iwas mga dumi, and control mo din yung alat. Dehydrator yung gamit kong machine. Sir, salamat po. Okay, salamat. Okay, sige po. So ayun, guys, pumunta na lang kayo dito sa sa Concepcion Grande, dito po sa Camarines Sur Police Provincial Office. Ito yung mga produkto ni sir. Medyo siya, kakaiba lang dun sa ibang mga product. Kasi bira lang din tayo makakita ng mga ganito, Yung nakikita natin talaga yung sardinas. Can sardines. Diba? Ito yung talagang parang pinanumano ni sir. Sir, ano ba? Mga ilang araw ba or ilang araw ba or oras lang ang paggawa nito? Sa ngayon ako lang gumagawa, wala pa akong tao. Inaabot ako yung 20 kilos, inaabot ako ng 9 hours sa paggawa. 9 hours ang 20 kilos na tamban. Opo. Sa ingredients, sir, anong ingredients na nilalagay mo? Usually, mantika lang, saka corn oil, olive oil, yun lang. And paminta, yun lang. Parang yung mga flavor, May mga plano ka pa, sir, balak na ibang flavor na ilagay? Oo, madami din kasi yung may in-innovate ko din yung pili flavor. Pili, kasi ng product ko yan ng Bicol. In-innovate ko ngayon. Sa ngayon, yung process pa yung pili flavor na ginagawa ko.
Parang ano talaga, sa Bicol ano, maanghang. Ano, nag-represent ng Bicol itong ano, chili flavor. Pero yun yung ano, plano ni sir. Ito chili garlic. Sir, salamat. Ano pa ano ulit sir? Glenn Guarte. Glenn Guarte. Guarte, taga saan ka sir? Taga Kalawag. Kalawag. May dagdag ka sir? Ha? May dagdag ka po? Ano? May dadagdag ka? Sir, pumunta na lang po dito sa Camarines Sur Police Provincial Office para kakaiba. Ano po sa sardinas? Spanish style. Sir Glenn Guarte. Production ng Barangay Kalawag, Ilaga City. Yan, maraming salamat. So, ito yung ano, ito po mga products dito po sa Camarines Sur Police sa Provincial Office. Ito, may galing pang Garche Torena from PNP Ocampo. Ito, may mga pakwan. Ito si Ma'am Organis, si Ma'am. Ma'am, baka may gusto kang pa-shout out. Sa mga taga-Lipanan. Yan, Lipanan Municipal Police Station. Meron pa kami sa loob. Sa loob pa, si Ma'am. Ikaw ang tindera dito. Ikaw ang tindera. Tendera na, nakatawag ka. Okay, si Ma'am. Salamat, Ma'am. Okay, si Ma'am. Police Staff Sergeant Emeros Organis. Ito, Calabanga. NBC Calabanga. So, ayan, maraming products po. So, gustong bumili, pumunta na lang po dito sa Concepcion Grande, Naga City. Para makapamili po kayo ng mga freshkong produkto. Goa, taga-partido, Goa Municipal Police Station. So, ngayon kasi guys, medyo nagbaba yung kaso ng COVID, kaya may mga ganito mga event dito sa aming lugar, dito sa Bicol. So, itong mga trade fair, di ba? Sa iba't ibang mga bayan, halos marami din talaga mga ginagawang trade fair. So, ito, kakaiba kasi yung PNP yung mismong nagpo-promote din, katulong sa pag-promote ng iba't ibang produkto sa sa ating mga kabayan. Meron pang banda. Okay guys, CSPPO, Camarines Sur Police Provincial Office. Trade fair sa kampo.